I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. Shoutout nga pala kay Ralph Luis and shoutout din kay Paul Raja Gopal. Thanks guys for supporting us. Welcome back to R&N TV! So, for this vlog guys, ang gagawin naman namin ngayon ay mag-unbox kami ng bagong parcel na dumating sa amin. So, eto siya guys. Ayan. So, eto guys ay V8 Soundcard Set. Ayan. So, hindi na kami lugi, no? Kasi nung nabasa namin, set na siya. So, ngayon, gusto na lang namin malaman kung ano nga ba yung mga laman niya sa loob. Yan, so tara partner. Simulan natin i-unbox to. Yan. Yan. So, nakalagay fragile daw siya. Babasagin. Handle with care. Baka mamaya may free pang mug yan. May free nga. Tingnan natin kung may free na Mug. headphone. Okay. So, sabi kasi doon may freebies daw siya. Yes. Ayan. Ayan guys, so kung makikita niyo guys, makapal yung packaging niya. Saka yung bubble wrap na ginamit guys, black. Ayan. Makapal siya, ilang roll yung ginamit. Ayan. So, tatlong balot siya guys na bubble wrap. Ilang layer siya. Ito na yung tatlong layer. Nakikita ko na rin, dilaw partner. Ay, Sony. Wow. So, yun guys. So, hindi naman kami promote ng brand. Baka naman. Baka na. Ayan, oo. Ayan. Oop. Ito na agad. Ayan, yung freebies agad. Kaya pala yung sa'yo partner, sabi ko dilaw, tapos sa'yo yung diba? Kasi ito na yung nakita ko. Ayan. Ito naman guys, oh. Singing Live Soundcard. Ayan. Singing Live. So, mapapakanta na tayo nito partner. Ng live. Singing Live Soundcard. So, wow. So, ito siya guys. So, ito yung laman. Singing Live Soundcard. So, Maliit lang din. ayan guys, oh. So, kung mapapansin nyo guys, nandito na guys yung mga iba't iba niyang sound effects. Kapag pinindot, yung mga yan, may mga nandito na yung mga designated na sound effects niya. For example, laugh. Yan. Tapos, clap, pray, kiss, song 1, song 2. So, dito guys, song 1, song 2. Siguro, kami na yung mag-ano dito, mag-i-input ng kanta. Kung ano man yung selected namin na kanta, input na lang namin dito. So, yan. So, may shockwave, may electro. So, kaya kami guys, umorder ng ganito para kung sa mga darating pa na vlogs, meron kami mga mabilisan na sound effects. Yan. Pipindot lang kami ganyan. Yan. So, pero hindi pa namin to ganun kagamay kasi ako, ikaw ba partner? Nakaano ka na rin ba nito nakagamit? May experience ka ba regarding sa V8? Medyo parang ganito rin. May mga ilan. Okay, so at least no, may experience naman kahit na paano tayo. Kasi ako, ngayon pa lang din talaga. Grabe. Then ito guys, no, meron siyang ito, mga cord niya. So ito, USB to Android meron. Then ito, yung Android to parang sa jack. Yan, sa mic. Kasi ito ganun din dalawa. So, ito yung ano naman sa part? Okay. So, eto na. Yan guys. So,
So, ito naman guys, yung ano natin. Professional recording stand microphone. So, yun. Stand microphone pala ito. So, next na ako buksan yung ano. Kung ano ba yung nilalamayan niya sa loob. Pero naka-tape eh. Yun. Ano siya guys? Oops. Manual. Importante to. Ayan. Okay. Yan. Ayan guys, meron tayong yung pamatay sa insecto guys. Yung kuryente. Ito guys yung parang sa condenser niya, yung parang filter na filter ng mga kung ano-anong unnecessary noise. Ayan. Pero mukha lang kasi siya partner yung sa may kuryente na tanga. Ayan. Okay. Then ano pa meron yung partner? Ito, hindi na importante sa Wow! mic. Sana BM800. Ito yung tinatawag. Ito na yung BM800. Wow! Tingnan nyo guys. Yung foam niya. Sana Sana all! Honorable kaya. Pero, natatakpan ba siya? Ay, sayang. Tago Tinakpan natin, yung gold. baka makuha. Itago sa pangalan. Loko. Ayan. Ayan. Yung foam na. Ayan guys. So, ito na siya guys. Parang nilagyan lang ng pilupa. Ayan. Okay. Then, ano pa meron yung partner? Ano naman ito? Okay. Ito guys, parang mini fan. May LC ba? Para di mainita yung kakanta. Hindi. Dito yung sinasabit ata guys. Ayan. Mamaya tingnan natin sa manual kung paano. Ito may clip siya. Clip ata ito. Para nalulubat ko. Okay. Tapos, cord nung mic guys. Oh. Ayan. Then, ano to? Parang supply. Ay, hindi pala supply. Ay, yung stand niya. Yan na. Opo. Sabi Ito ko na yung siya. stand. Yung gudtungan ba to? Ay, okay. Parang pang-clip na ata yung part. Then, assemble na rin natin. And guys, so ito na yung sa stand niya. Ayan. Okay. Kantang-kanta ka na ba, partner? Hindi naman masyado. Nakakahiya kasi. Hidden song. Yan. Madaling ang tsamba mo, malakas eh. Tapos, okay. So parang ito yung pambukas ng ano, guys, sa lahat. Daming entry. Ito na yung ano, yung manual natin. In-check siya. Wow. Ayan. Siguro, At patingin ito, naman yung tingnan partner. na rin natin yung pinilang headphone. Yan, tingnan Ito. natin. Sakto Baka pala. mamaya. Ayun. Wow! Ang shiny niya guys, oh. Oh, ha? Thank you po sa freebie. Ayan. Salamat po sa freebies. Yan guys, oh. Shiny. Okay. Tingnan na natin. Kumusta naman to partner? Komportable kaya ito pag natin. Asya ba yan? Okay. Tingnan natin. Yan. Na-adjust na. Hindi naman masakit sa Hindi naman. Hindi ko nakagaano masyadong din yung ano. Ayan. So ito yung adjustment niya guys. Oh. Primer. Sige. Medyo ayan, adjust lang natin konti. May tingnan natin kung mga magagawa. Pag may kabibi lang sa hindi ko yung halo ng dati. Ayan. Okay. Ayan. So ngayon guys, simulan namin to i-set